Hi, my friend researching your routes. Thank you very much, my friend. Hoy, hoy, hoy. Kumusta, my friend? sa BG sa BG sa WH mo. Thank you very much, my friend. Sometimes, my friend, when I have time, I play your video. But today, I'm busy, friend. I'm busy. I promise I will play your video tomorrow. I'm washing dishes, my friend. Thank you very much, my friend. You're welcome. Thank you also for coming. So, how many watch hours do you need now? Shout out ho. Salamat, sis Marimar, ha. Thank you so much, sis. Magmumute ako. I'm going to mute my live stream because I'm washing dishes and my husband is watching news. My baby, she's watching kids movie, so I have to mute. I don't want to have copyright. But thank you very much for searching yours, my friend. Thank you so much, sis Marimar Vlog. Thank you, sis ha.
Agua Bia! Agua Bia! Hello po, hello Agua Bia! Thank you very much sa pagdating. Thank you so much. Binigyan na kita ng jacket. Baka gusto mo makipagdikitan dyan. Kay Sis Marimar Vlog, Researching Your Roots. Silang dalawa pa lang nandyan. Sis Marimar, baka gusto mo kadikit si Agua Bea, sis. Researching Your Roots, my friend. We have Agua Bea and Marimar Vlog. Saido Red, ikaw pala yan na. Salamat po sa panunood sa Saido Red to. Salamat dyan. Ikaw ha. Uy, dikit mo naman sa akin si Agua Bia mo dyan. Nga pala, Saido Red. Yung mga video mo, may mga copyright ang mga video mo, Saido Red. Kaanuhin mo naman yan kasi na-stop yung pagpi-play ko sa'yo. Sayang yung oras. Pagtingin ko, nasa number 9 pa lang. Pero kanina nag-stop siya na sa number 13. Yun. Kaya anuhin mo naman yung video mo, kapatid, ha? Kung gusto mo matulungan kita sa WH mo, mag-play ako. Nai-stop eh. Lalo na pag mag-play ako pagka hindi naman ako, alam mo naman, may baby ako. Kaya pag sinilip ko na lang siya pag may time ako, nai-stop. Sakala ko nag-continue. Hello sis, Babes G Vlog. Salamat sis ha. Here lang, salamat sis. Alam ko busy. Uy kapatid, live. Oo sis, live ako yung watch hours ko nga. Pero mag-mute ako kasi nilalakasan ko nga lang yung boses ko kasi ang ingay ng TV tapos maingay yung cellphone ng baby ko. Kaya nilalakasan ko yung boses ko para hindi ako makapiright o diba, bunganga na lang. Bibig ko na lang ang dapat maingay, hindi yung mananaig yung ingay nila. Mag-mute ako sis ha. Mag-mute ako, shout out ho. Salamat sis Marimar ha. Salamat sa mga patamsap nyo dyan guys ha. Thank you so much sa pagdating ninyo. Thank you talaga na. Sis John Almonte, thank you ha. Sis Lionel's Nature's Vlog, Babes G Vlog, salamat. Oras Red ha. Thank you. Sis Joan Almonte, hello from Babes G Vlog. Saido Red, mag-live ka na. Oy, ko na. Thank you. Oy, Ginoo ko, salamat sa full support sis mama. Oy, salamat sis John Almonte. Ang laki naman yan sis. Oh my God, thank you so much sis. thank you. Oh my God, madagdagan yung aking revenue sis. sobra. Salamat talaga sis. Thank you din kasi supportive ka rin naman. Nandyan din kayo, supportive sa akin. Hindi ko alam yun, paano malalaman ko. Marmar Vlog, alam niya kung paano bukas. Huwag ngayon, gabi na eh. Bukas, mag-usap tayo. Pag nasa shop na kami. Sis Joan Almonte ha, maraming salamat sis sa super chat mo. Babes G Vlog, hello sis, from Joan Almonte. Baka sino pa, oy, Saido Red, hindi mo pa kadikit si sis Joan Almonte siya kasi Babes G Vlogs nandyan, no? Dikitan mo yan. Kita mo naman, binigyan ako super chat. Tsaka super chatter ko din si Sis Lionel's Nature's Vlog. Dikitan mo naman yan. Baka naman, balang araw, diba? Thank you talaga sis ha. Sobrang thank you. Mayroon na nga ako email kay AdSense. Yung sinend ko sa'yo, natanggap mo na rin? Yung sinend ko sa'yo? Lahat daw tayo, sabi ni Sis Lionel, makakatanggap daw tayo lahat nun kasi binago yung yung policy. Okay po, salamat. Oy, Legendary 20 TV, salamat sa thumbs up sa iyo host. Salamat sa thumbs up. Legendary 20 TV. Meron tayong super chatter si Joan Almonte. Baka hindi pa kayo magkadikit niyan. Si Babes G Vlogs nandyan. Baka hindi pa kayo magkadikit-dikit dyan. Pero parang dikit na kayo ni Zyro Red at saka sis Marimar Vlog. Ayan. Marimar Vlog 3, hello sis, from Babes G Vlogs. May jacket ka na. Legendary 20 TV. Thank you talaga sa inyo guys. Sa mga thumbs up, sa harang dyan. Tsaka sa pakulay dyan sis, Joanne. Thank you. Nag-message ka ba? Diyos ko. Tingnan ko nga. Wala pa naman. Thank you, Saido Red. Mag-mute ako sis ha. Mag-mute muna ako kasi maingay TV. Talaga
sobrang nilakasan ko yung boses ko para hindi ako makapiright nito. Magmumute ako. Salamat talaga sis ng bonggang-bongga. Salamat sa inyo guys. Thank you sa inyong support. Sisi, tatlo kami dito. Sis, salamat sis Marimar. Thank you so much. Magmumute muna ako sis ha. Siguro 30 minutes lang to nung ang live ko para lang madagdagan kahit 2 hours yung watch hours ko ba. Salamat talaga guys. Mute ko na ha. Thank you sis John Almonte ha. Loading ako sis. Parang hindi naman ako nag-loading dito. Mahina yung signal namin ngayon. Mahina na. Harang pa, maya, bako balik kay Bro Rex. Salamat sis ha. Okay na sis, hindi na loading sis, John Almonte. Hindi na ako loading dyan. Palitan ko pala tong live ko. No bra, washing dishes. Kasi wala akong bra. Nakikita yung ano, panapansin ko ba? Nakikita yung suso ko. Tingnan mo ko yung kalawlawan. Palitan ko yung title ko. Pero baka maya mapagalitan ni Lolo. Patay ang live ko. Agoy.
ang live ko, ang live ko say, no bra challenge while washing dishes. Di ba? Eh, nadami views mo niya. Wala nga talagang kabra-bra. Bahala yan siya si Mighty dyan. Nakalimutan ko magbra. Hi, Chixie! Why? Kapatid, congratulations! Salamat, salamat. Ayan. Salamat si Babes G Vlog sa pa-YouTube, sa pa-Heart Jan Babes Sri Lanka.
Salamat sis, BG, salamat. Dan, tam sa kapatid, harang from Chiksiway, salamat, salamat sa paharang kapatid. Congratulations again, monetize ka na. Thanks God. Finally, muni ka na, no? Palihim ka lang, nagdut-dut muni na, yeah! Revenue na naman. Ayan, thank you, host. You're welcome. Diyos ko, magdudot-dot na naman. Walang katapusan. Congratulations again and welcome. Welcome sa mundo ng monetize. Problem teach naman. Ads pa, host. Laro Sigri, salamat, salamat, madam. Thank you, thank you. Ayan. Lipat kita sa isa ko ng account, dear. Like mo na mi. Salamat, salamat, madam. Okay, okay lang po. Thank you po, ah. Oo, kala ko yung money. Sinabi mo pa. Sinabi mo pa, nakaka-stress. Ako nga, di ba, matagal na akong money, hindi pa ako sumahod. Pero sana nga, pinagdadasal ko nga nito kasi 96 naman na yung pera ko sa AdSense, 96 and 20 cents. So, sana. Tapos, binigyan ako ng super chat ngayon ni Sis John Almonte since $11 na yung pera ko. Sana. Kahit isakto $100 ibigay sa akin, makasahod lang talaga ako. Huwag naman sana ubusin. Huwag naman sana ubusin pagkuha. Thank you, Saidurit. Salamat sa pa-YouTube. Okay na ako dyan. Sana hindi talaga maano ni Lulu. Sana madagdagan man lang yung aking money para makuha ko na. Ikaw, mag-start ka na, magdot-dot na naman muli. Madali lang dyan sa Pilipinas kasi hindi mo kailangan ng mga ano, bili ka na lang ng bagong gadget, tapos ibang SIM card, tapos dita-dita, pwede. Hindi kayo madidetect dyan. Yan ang maganda sa Pilipinas. Bili ng bagong cellphone siya ka SIM card kapatid para malaro mo yung sarili mo dyan. Yung ginamit mo nakaraan, wag mo nang gamitin ha, para di ka madetect. Change lang ng email at SIM hindi. Bumili ka ng bagong cellphone, bumili ka ng bagong SIM card since mura lang naman ang SIM card, bumili ka niyan. Wag na yung change na yan. Bumili ka ng bagong cellphone, yung mumurahin lang, yung tag 1,000 mahigit, meron na yan. Tapos SIM card, yun, para hindi ka madetect. Panibagong cellphone, panibagong SIM card, ibang account. Pero sabi nila, mas maganda, walang Gmail account. Yun, para maganda daw yun. Kasi meron ako na ano na group na wala sila, hindi sila nag-aano ng account. So, kailangan yung sign in. Yun ang sabi nila.
I'm coming. Di pa nga nakasahod kapatid, bili na, kawawa tayo nito. Nako, ako nga, ang dami-dami ko nang ginastos kapatid, tapos ito nga lang isang sahuran, nahirapan pa ako. Ano ka ba? Ilan ang mga gadget ko? Ang laki na nagastos ko sa gadget kapatid, tapos patong unang sahod ko. Ikaw talaga, sa'yo, wala kang gadget ginastos. Hayaan mo na yan. Cellphone lang naman, tsaka isang SIM card, okay na yan. Pero kung ano ka, yayamanin ka, bili ka na 3 cellphone. Para naman sigurado. Ayan, nakawala na. Hindi ko na siya i-mute kasi tapos na yung asawa ko. Makyat na sa taas, tapos na nanood ng news. Kaya kapatid, bumili ka na lang. Pagtsagaan mo na. Saan pa naman yan? At least malaro mo yung harang mo, di ba? Dito kasi kapatid, excuse me. Dito kasi kapatid, naman kasi nga lang. Yung sa amin dito, hindi naman pwede kasi dyan bumili ka lang ng SIM card, di ba? Dito kasi Wi-Fi. Kung aalis naman ako dito, wala naman iba ang data dito eh. Ang data dito pag sinang data ka, meaning nakaplan ka. Nakaplan, bayaran yan every month. Kung magbabayad kami every month, ang binabayaran ng asawa ko sa ano namin, sa cellphone lang namin ha. Ano na, 350. Ang nakakonik lang, cellphone ng asawa ko, sa anak ko, tsaka akin, 350 na. Dollar yun. So, mahal. Tapos kung kukuha na naman kami ng panibagong SIM card, o di another na naman. O di ba dagdag na naman yun, saka automatic monthly yun. So, mag-ano pa kami ng another plan, another $80. So, mas mura sa Pinas. Kaya wag mo nang panghinayangan yan. SIM card, magkano lang? Ang SIM card, I think, nasa palagay natin 40 or 50, ganun. O 50. Tapos, yung bili ka ng cellphone na tag 1.5 or 1.8, na as long as merong, alam mo yon yung YouTube, o di tipid na. O di ba? Ganun na lang. Para at least talaga, tama, mahal nga sis. Oo, mahal dito sis. Naku, Diyos ko. Sa amin, kami tatlo nga lang sa amin. Kaya sabi ko sa asawa ko, Diyos ko, mahirap eh. Mabuti pa sa Pilipinas eh. Bili ka ng SIM card. At saka mas maganda Pilipinas is, pag once ayaw mo na sa SIM card, pwede mong baliin. Bili ka ng bago, di ba? Pwede bali, ay gusto mo palit, o, di ba? Madali lang. Dito sa USA, Diyos ko, tatawag ka, papalit ka ng SIM card, panibago. May another charge na naman yun. May charge, di ba? Mahirap eh. Dito, tsaka automatic eh. Meron ka nga internet kahit saan ka magpunta, pero dollar din naman every month. Tsaka hindi yung pag ano na tingi-tingi kasi walang tingi-tingi dito eh. Oo nga, tulad dyan, ano yan? Naka-reg SIM. O, yung SIM card talaga dito, ito yung ano na, dito, yung SIM card dito. Talagang, pagbili mo, ayan, mo na siya. Tsaka talagang ano yan, monthly talaga yan. Kasi meron namang credit card. Alam mo yung mga ano, meron siya. Mura nga siya daw. Pero, minsan sa Signal, may limited siya, may limited gig. Yung sinasabi nila, may gig. Pero kung nakaplan ka naman, ayan, ang ano sa plan, dito sa plan kasi sa kami ano namin dito, meron din siya. Minsan parang may limit, pero kailangan, yun nga, pag naka-under lahat. Kaya dati, ang binabayaran namin sa Wi-Fi, nadagdagan din yung sa Wi-Fi kasi the more na daming naka-on, the more ka rin magbabayad ng Wi-Fi. Sabing gano'n, kaya okay kasi maraming gadget naka-on. Agoy. Kailangan mo naman dagdagan yung MB. Hala. Kaya nakadagdag kaya kami. Pero ang ano dito, ang trick dito sa USA, habang
mataas yung ano mo, yung bell, palit ng ito. Ay halimbawa, yung globe. Yung globe. Tapos, nagmihina na ng signal. O, tapos sabihin, yung ano mo, dagdagan mo kasi ang daming naka-on, ang daming gamit dito. O, di, hinto ka. Lipat ka naman sa smart. Ganon dito. Kasi meron silang ino-offer. Kasi may ano din sila yung sinasabi nila na one year, ganyan. 1 year, 2 years. Ganon. Kaya, ang daming mga pakulo din. Gusto lang kasi, kung sa Pilipinas, pira-pira dito din, pira-pira. Mas mahal dito. Ang daming gustong mas magastos. Tsaka dahan-dahan, mag-play ka sa video mo, kapatid Chixie Y, wag buong araw ha. Wag buong araw, wag pati gabi. Madetect ka. Ang gawain ngayon nila Sis Juan, 1 oras, 2 oras, pwede na. Wag mong tagalan kasi mapapansin. Pero siguro kung bago talaga, never pong pang ginamit sa watch hours mo, pwede siguro whole day, 1 beses lang, pero wag naman araw-araw. Wag mo nang araw-arawin. Ako, hindi na ako naglalaro sa akin. Natakot na ako, kapatid. Wala na, suspend. Natakot. Bahala na si Batman. Sabi na asawa ko, naghugas ako ng plato, tagal ko daw matapos. Alam naman niya. Asawa ko na nagtututbrush ng ngipin ng anak ko. Thank you sa inyong lahat dyan, ha? Salamat talaga sa inyong mga paharang, sa thumbs up dyan, sa pag-stay nyo sa akin. Thank you so much. Salamat talaga sa inyo dyan, Sis Joanne, Sis Junil, Sis Marimar, kapatid Chixie Y, Zairo Red, Madam Laro, thank you. O Jason Albasa, nagdat-dat na naman si Jason Albasa, nasaan kaya to busy to. Salamat rin sa'yo. Magpi-play ako kasi bubuksan ko naman yung laptop. Magpi-play din ako, magpaharang ako. Kasi buksan ko naman yung laptop. In-off ko kasi kanina, magla-live ako. Pero on ko na naman kasi nakasupport ako kay Sir Rick. May milk daw ang asawa ko. Nakakahiya naman. Nahiya pa naman. Kikita aking underarm. Thank you Sis Joanne sa super chat mo sa akin, sis, ha. Thank you. Saido Red. Bukas ha, pag naka-live si Sis Marimar, Pwede tayo mag-usap pag hindi mo alam. Turuan kita paano mo i-mute yung mga copyright mo. Paano malaman sana ang copyright mo. Ha? Usap tayo bukas, kapatid. Para ako sayang lang yung oras. Hindi kasi ako masyado hindi ako masyadong as in talagang nakatunga sa computer. May anak ako. Sayang yung oras ba? Sensya nyo na guys, mano yung utang ko. Yung bagong ref namin, gusto ko gawa ng video, hindi na upload hanggang ngayon. Hanggang ngayon, yung bagong ref namin, hindi natanggal-tanggal pa. Nag-aantay magawa ng video. Ayan pa, O, diba? Galit ang asawa ko yan, 2 weeks na yan. 2 weeks. Galit na galit yung asawa ko. Nag-aantay.
Mag-out na ako. Sis Joan Almonte. Sis Lionel. Sis Marimar, thank you sa inyong lahat guys ha. Salamat ha, Saido. Mag-out na ako. 37 minutes na daw ako. Okay na ako dito. Magpakananay tsaka pagkaasawa na naman ako. Mahirap eh. Mahirap. Salamat ha. Thank you so much talaga sa inyo. Okay. Yung dryer pala namin. Dito, naglaba ako kanina. Good, Diyos ko. Ang sakit ng balakang ko. Ang hirap buhay may asawa. Ay, may anak. Bata na yan, bukas na lang yan. Wala pa 1 hour. Hayaan mo na yan, sis. 37 minutes naman daw ako. Mag 1 hour ba ako? Nakakahiya sa inyo eh. Kababad na eh. Okay. Uy, may antay po yung. Hello host, hello. Paano ba 'to basahin po? Po yung. Wala parang Vietnamese. Are you a Vietnamese? Nakakaya naman mag-out ako, sandali lang. Shout out to all from Laro Sigris. Sabi ko lang yan. Ako akala ko Vietnam yata. Agoy, like na host me. Pinapahirapan pa ako, kinakabahan pa ako na Vietnamese. Salamat madam ha. Thank you sa like dyan. Sabi ko pa nakakahiya mag-out ako. Naano na kasi ako, ang tagal ko na din eh. Kayo lang din naman nandyan. O diba? Paabutin ko pa ba 1 oras? Hala, uy, nangalata na pala to. Okay na ako. Thank you guys ha. Mag-out na ako. Okay na ako dito. Okay lang dito kami. Oh, sayang. O, sa 1 hour ako. Sige ha. Okay lang ba sa iyo dyan? 1 hour kayo dyan. Malapit naman ha. O, diba? 21 minutes pa daw. 40, 50. O, 21 minutes. Okay lang? Salamat sis ha. Thank you sis Joanne ha. Sorry host ha. Salamat. Sandali, i-mute ko. Baka nanood sila ng nood ng movie sa taas. I-mute ko. Gay ko lang yung milk ng asawa ko. Nanood ng karton ng aking mag-ama. Nanood ng karton. Tapos yung anak niya nandun sa kabilang kwarto. Ay, Diyos ko. Dito lang ko. Salamat madam ha. Madam Laro. Shout out sa di ko pa kadikit. Ito na yung bago mong account, madam. Ay, madam, may nabalitaan ako. Sabi pwede ka daw, mag-request ka daw ng yung sa pin mo. Kailangan pa mag 3 times request ka daw. Mag 3 times request ka, paabutin mo ng 3 times request. Yung pag sa request mo sa pin mo, saka ko daw kung wala pa daw talaga, saka ka na daw gumawa ng hakbang para pero maganda na rin yun, madam. Ito, start mo na ba to? Ito na yung bago mong account. Maganda na rin to. Paano ba yan basahin yung mo, madam? Ang hirap naman pang Japanese ba? Pang Japanese ba? Pang Vietnamese, foyong. Yung mga Vietnamese, Japanese, Chinese, mga ganyan. Ang hirap naman yan, madam. Oy. Agoy. Ayan foyong. Hello from Joan Almonte.
Hello, Joanne. Sis, shout out sa iyo. Si Madam Laro Segres din yan, sis. Siguro ito na yung bago niyang inumpisahang account kay. Hanggang ngayon, sis, wala pa yung AdSense niya. Natanggalan na lang siya ng harang. Ako, sis, ako may AdSense naman ako, sis. Tapos may harang naman ako, na-suspended ako. Bahala yan si AdSense dyan. Tapos sabi, sabi nila ilang buwan daw kailangan 6 months daw, kailangan makasahod na. Bahala si YouTube dyan. 7 months na nga ako. Be, February, March, April, May, June, July, August. O, diba, September, 7 months. Bahala siya dyan. Pero ito siguro, kasi may 11 na ako, tapos itong bigay mo sa akin, madagdagan. Grabe naman. Kung hatiin niya yan, makapasok na rin. Sige, pag mag-live ako, sabihin ko sa live. Oo. Pwede ka naman mag-live, madam, sa ano mo, sa account mo. Kahit walang harang, alam mo ba ako, nung wala akong harang, nagla-live kaya ako minsan. Di ba, sis Joanne, no? Nagla-live ako kahit wala akong harang. Ganito daw, yun sabi kasi, pag wala ka daw harang, kahit wala kang harang, magla-live ka, habang suspended ka, wala kang harang, mayroon daw yun as long as makikita ni YouTube na active ka, at saka nag-grow din yung channel mo, parang active ba? May ibibigay daw yan. Tinitingnan ko nga kung magkano ibigay sa akin nung live ako kahit wala na masyadong nakaano. May ibibigay daw sila. Lalo nakikita nila active daw yung account mo. Kasi galing ka na kung baga, kahit wala silang nadaan ng harang, mayroon ka daw doon matatanggap na yung kahit papano mayroon daw talaga. Pero iniisip ko yung mga live ko siguro, halikay natin sa isang live ko, 1 cent o 1 cent. Nakailang live din ako. At least siguro mabigyan ako ng $1. Ganon. Problema, sira city ko. Okay. Kung wala namang silent live stream na lang. Magsa-silent live stream ka naman. Total naman. Okay pa rin naman yung silent live stream. Curious nga ako kasi yung iba nakikita ko may monetize, nagsa-silent live stream sila. Alam mo ba yung silent live stream nila umabot pa ng 10 hours? Hindi ba yun pwede ba yun, sis Joanne? Si sis Lionel Nature's Vlog nandyan, pero nagbibiji-biji lang yan, busy din yan Hindi ko natanong. Kasi nagsa-silent live stream sila. For yung YouTube, you ba to? Madam Laro, hindi yung main niya, si Laro Segres, yung nandun, sis Joanne, si Laro Segres, yun yung main niya. Pero ito, sabi naman niya, baka, na to, shout out sa di ko pa kadikit. Shout out daw. Baka naman, ito na yung, niya, bago niyang account, sis. Sisi ko, nakikinig ako, busy. Salamat dyan, sis Marimar, ha? Okay na ako dyan, basta nandyan ka lang. Pang watch hours ko din yan. Oo naman, sis, pwede more than 10 hours. Talaga? Kasi mayroon ako napuntahang nag-live, sis. Sabing ganun. Tinatanggal din daw kasi ni YouTube yung yung magla-live daw na walang nakatingin, wala daw na pwede mag-mute pero at least may nakatayo. Pero yung ganyan daw na magsa-silent live stream ka tapos lang ipapakita, halimbawa ilaw. Pagbigyan daw yun, pero meron din daw yung pataw na yung parang may tendency na mawala yung, masuspended nga, sabi nga, suspended, mga ganun. Ako kung masuspended daw ako, sis, delikado na. Kasi pag masuspended daw, nasuspended na ako, pag masuspended na ako second time, di may possibility na mawala yung channel ko. Kung di man mawala, terminated na daw, ganun. Tapos kung wala, tanggal na talaga yung ads forever. Yun yung nabasa ko sa akin. Na ganun daw ang mangyayari pag masuspended ako or ganun. Wala nang wala nang paliwanagan. Good morning, kapatid. Good morning, kapatid MG Channel. Congratulations, kapatid. Finally, Monica na. Finally, kapatid. Alam mo, kapatid, ito na. Matapos ko na lang yung tapos ka na.
Papahingahin ko na yung mga gadget ko. Pagtapos ko na matulungan yan si Sis Marimar dyan. Tapos muni na si Sir Rick, si Sir AMJ. Ay, si AMJ, si Sir AGF. Wala na, ayoko na kapatid. Buti tapos ka na. Wala nang paliwanagan. Salamat kapatid dyan Good morning. Coffee na, coffee. Dapat mag-live ka kapatid. O di ba? Will ka first live stream yung title first live stream being monetized. Shout out po sa lahat from Jelos Sports Vlog. Shout out daw sa lahat, sa inyo diyan lahat. Dito lang host salamat si Madam Laro Segrist Thank you. Tinanong ni Sis Joan ba, Madam, ano ba to pinapangisda mo tong account mo? Pinapangisda mo, Madam? Kay, para isda ni Sis Joan Almonte. Harang, salamat Sis Joan. Thank you sa paharang sis sa inyong lahat dyan guys. Thank you sa inyong paharang. Malapit na ako, pagtsagaan na lang ako. Ilang minutes na lang, 13 minutes pa daw, 13 minutes na lang. Malapit na. Thank you so much dyan sa inyong mga nagpa-BG dyan. Kaway sa lahat ng nandito. O, di ba? Thank you. Ipi-playlist ko na lang kayo, Ipi-playlist ko kayo. Kung hindi ko man mapasa, kung hindi ko mapasa bukas ang umaga, mag-play na lang ako ulit sa shop para paniguradong mapasa. Salamat sa inyo, Magpi-playlist. May playlist ba kayo? Ako kasi tinanggal ko na yung playlist ko, May playlist ba kayo dyan, Chigs? Kapatid? Ayan si kapatid Jello, meron yan. Ako tinanggal ko na yung playlist ko. Wala na akong playlist. Kaya inisa-isa na lang din pag-play sa akin. Mga nagpi-play sa akin, nagpapasalamat. Paano kasi, ang bilis ng ang bilis ng, ang daming nanood sa aking playlist, guys. Umabot ng 10,000 views. 10,000 views yung yung playlist ko. Tapos, gumawa ako ng bagong playlist sa Premiere. Pangalan Premiere. Ang bilis. Halos maabutan pa yung dati kong playlist. Grabe. Kaya, doon ako tinira Kaya tinanggal ko yung playlist ko. Kaya, tsaga na lang din yan si Sis Juan mag-play sa akin. Tsaga na lang din yan siya mag-play sa akin pa isa-isa dyan. Diba sis, no? Salamat sis Thank you sa inyong lahat dyan guys. Ako, sandali lang. Kalimutan ko. Mamaya na sis. Ayan si Sis Marimar din. Tsaga din yan siya sa akin mag-play. Tsaga din siya mangisda. Sis, ilang na lang WH need ni Dexter na wala kasi live niya kanina, hindi niya na sagot tanong ko. Ewan ko sis kasi nung nagsabi naman siya sa akin, nagdadaldal siya. Minute ko kasi si Daltia nagalit. Asan ba yung water ko kanina? Nagalit si Daltia, maingay daw. Nagdadakdak yun siya. Kunti na lang daw, pero ewan ko. Syunga tong Dexter na to. Bakit kasi mamapanood niya tong aking live? Sabihin ko syunga siya. Mapanood niya tong live ko sis ba? Sabi ko syunga si Dexter. Hindi niya. Syunga. Bakit kasi meron na siya ng group dyan. May team na naman siyang nalalaman. Sabi niya kanina, meron daw siyang team. Ang sarap nga pagsabihan na walang iya. Malapit ka na mamuni, mag-team ka pa dyan. Tapos, tingnan mo,
Yung mga watch hours niya, yung talaga, siguro yung sa atin lang yung pumapasok. 'Di ba? Agoy kaya. Si Marimar Vlog. Thank you, sis. Saido rin. Salamat sa inyo, guys. Kapatid DMG, Chick CY, salamat. Madam Laro, thank you. Sis Lionel, salamat dyan ha sa inyong lahat, guys, ha. Agoy, hindi niya kailangan ng team. Need niya organic gaya natin. Oo nga, sis, kaso nga lang. wala, wala si Idol eh. Nabibisi yan siya. Kasi sabi ko, sinabihan ko yan siya, sabi ko, alam mo ba yung nung nire-recommend mo sa akin, ayoko na makipag dun kasi, wala sa ayos mag-play. Sinabihan ko yan siya. Diyos ko, naglalaylo talaga ako doon sa niya, nire-recommend niya. Hindi maganda. Ako naman pag napansin ko sis, di talaga, kung maglalaylo ako, alam mo naman, syempre, pag masira tong channel natin, Diyos ko, mahirap mag-start. Alam mo yan. Alam mo yan, mahirap mag-start. Pero ewan ko yan kay Dexter na yan. Tuwang-tuwa pa. Meron na naman sana akong sasabihin. Tuwang-tuwa pa ang hinayupak na yan. Tuwang-tuwa pa siya dahil meron na daw siyang na daw siya, sumali daw siya sa yung tawag nito, pamimber-member. Oo nga sis, may nag-add sa akin sa group chat na disappoint ako. Talaga? May nag-add sa'yo. Baka isa din yan sa mga ni Dexter. Kapatid, labas muna, mag-booking muna ako. Lala Move. Booking muna ako, Lala Move. Oh, sige kapatid, okay na. Salamat sa pagtambay ha, tsaka sa patamsa, tsaka sa paharang mo. Thank you so much talaga kapatid ha. Iyaan mo, pag makita din kita mag-live, naka-notif naman eh. Paharangan din kita. Salamat. John Almonte, love you from Marimar Vlog. Next time ulit kapatid. Sige kapatid, salamat talaga ng bonggang-bongga. Thank you talaga. Okay na kapatid, kahit umalis ka na. Sunod na lang ulit. Ikaw din. Mag-live ka din kapatid ha. Kasi para magka-revenue ba? Oo sis, gusto nila sila lang support. Nakatalong 3 live na ako. Wala naman sila. Kasi sabay man din kami mag-live. Ayan nga yung mahirap, sis. Alam mo, napapansin ko yan sa mga group na yan. Kaya nga ako, sis, alam mo, may mga group. Wala ko na, dinidma ko na eh. Talagang kasi napapansin ko, sabi nila tulungan. Yung mga group na yan, tulungan daw. Paangat sabay-sabay. Eh, iba naman yung tulungan nila. Ipaangat nga sila sabay-sabay naman magla-live. Yung iba, anhin naman yung iba, ilan lang ang gadget. 'Di ba? Tapos malilito ka naman. Tapos pag ikaw na ang nag-live, wala naman rating. 'Di ba? Ikaw yung nga dito, kayo nga lang nandyan eh. Kayo nga lang nandyan, 'di ba? Kita mo naman. No. Kung wala kayo, di wala din ako. Pero sana yung mga sinusuportahan, 'di ba? Sana yung binibigyan mo ng marami. Tsaka sabi nga ni kapatid DMG, sabi nga niya, yung mga money na, bakit kailangan pa magbigay-bigay pa ng mga di ba? Mga watch hours pa diyan todo nakwento ko rin naman na sa'yo. Tama naman din. Pero naisip ko ngayon, yun nga. Matapos na nga lang to yung mga ko na binanggit ko kanina, matapos mamuni na kasi si Sis Marimar, konti na lang watch hours niyang kulang yan. Tapos si Sir Rick Villarreal, si Sir AGF, malapit na yan sila. Tapos kung mayroon man akong yung piniplay ng iba, wala naman yung problema kasi sa akin, alam ko naman, yung pagbigyan ko ng watch hours yung iba na, talagang alam ko na kailangan ng watch hours. Kung na-feel ko yung sincerity nila ba? O sincerity, tama ba yun? Na talagang kailangan nila.
Hindi katulad sa iba, o 'di ba? Eh at least marunong sumilip din sa video. Hindi naman yung puro na lang sila tanggap ng tanggap, hindi naman yung puro tanggap ng tanggap, wala namang bigay ng kahit silip isang video man lang. Wala, 'di ba? Alam mo yung sinasabi ko. 'Di ba? Kasi ano lang eh, akala kasi ng iba, pag makuha mo na yung watch hours, pag muni ka na, eh, okay na, bongga-bongga na. Pero hindi naman lahat, laging every time magla-live ka, may magsusuper chat, 'di ba? Doon, kaya nga ako eh, kita mo. Kita mo. Pero kung talagang yung si Daltea, yan, kung may isip na yan talaga siya. Magla-live ako ng bonggang-bongga kahit magla-live ako ng tag 8 hours every day. Kaya naman. Kaso nga lang ngayon, makulit si Daltea eh. Takbo dito, takbo dun. Kaya minsan pag may nagla-live, ngisda ako. Isda ba pero support ganyan. Nasa daan, ganun. Mahirap eh. Bantayan mo siya, an kulit. Sabi ko diri lang diri. Binibisaya ko ba? Diri lang diri. Eh Diyos ko wala, di madala ng diri. Kung saan niya talaga gusto, doon talaga siya. Ay Diyos ko, mahirap. Hirap. Tapos yung views, ay Diyos ko, nakaka-stress. Eh buti ka nga, madami kang viewers. Kasi madami kang mga friendship. Ako, ay Diyos ko, nagkaka-views ako dyan kay Sis Marimar ay, pinapangisda niya ako. Check CY, Saido, Aguabia, Fuyong, Jello Sports, from Marimar Vlogs. O, diba? Yan si Sis Marimar, sis, pinapangda niya ako. Habang tulog ako, sis, nangisda yan siya. Pagising ko sa umaga, sis, ayan, may mga babalikan na ako. Minsan 8 hours, 9 hours. Kailangan kong balikan. Kaso lang iba umaalis. Kahit binabayaran ko 3, 4. Pero pagising ko, sis, meron talaga hindi nawawala sa 10 may pumapasok sa akin. Kita mo yung ano ko, isda ko, 1.6 na ako. 1,650 something na yan. Sana walang umalis. Malapit na yan. Kasi ano ako eh, na-stop ako nung nasuspend, lalo na yung nasuspended ako. Eh wala, hindi nangisda talaga. Nasa ano lang ko, 1,380. Hanggang sa bumaba, nabawasan ako. Nagulat nga ako, naging 1,313. Pero binalik naman. Umabot naman ng 1,380 ulit. Hanggang sa ngayon, ayan, pinapangisda ako ni Sis Marimar. Sa awa ng Diyos, umangat naman, nadagdagan naman yung banana ko. Thank you Sis Marimar talaga ha. Thank you so much talaga sis. Sobra-sobra. Nakita ko din yung effort mo talaga pag nangisda ka. Biruin mo sabi niya, nangisda yan siya. Sabi niya, balik daw 5. Agoy, 5. 5 daw yung mabalik sabi ko kay Sis Marimar. 3 lang sis. Thank you. Thank you, Sis Marimar. YouTube, AMG Channel 25, salamat. YouTube, John Bibs Channel, Bibs G Vlog, salamat, sis, ha? Thank you so much sa inyo dyan, guys. Mag-out na lang ako. Ma-out na, malapit na ako mag-out, guys. 2 minutes na lang. 2 minutes. Kikadak-dak-dak ko. Here lang, hosta. Salamat, Madam Laro Segrest, ha? Thank you so much. Here lang, kapatid. Prepare na mag-work. Salamat, kapatid DMG, ha? Thank you so much. Bawi ako, magpe-playlist ako sa inyo, guys. Araw-araw, hahanap ko ng isda. Salamat. Si sana hindi ka magsawa kakapangisda para sa akin, ha? Breakfast, ligo time. Salamat kapatid. Pwede na kapatid, umalis ka na, pwede na. 2 minutes na lang naman ako, kailangan. Para 1 oras siya talaga. Insan ni MG, good morning from John Bibs Channel. Natawa si Sis Marimar. Insan John Bibs Yahoo. From AMG Channel 25, ayan. Kaya nga sis, yung todo effort tayo sa pag-play sa kanila. Tapos, hindi tayo masilip pag may upload tayo video. O sis, ano yun? Oo nga. Pero pag mamuni naman yan na sila, sis, doon nila malalaman yan. Kaya sabi ko nga kay Dexter, bahala ka, idol. Kung mamuni ka na at itsapwera mo na ako, bahala ka. Pag bumalik ka sa akin, hindi na tulad ng dati.
Bahala ka dyan, didmahin kita. Ano ka? Ano ka, hello? Ginanon ko yan si Dexter. Sabi ko, kasi pag muni ka na, kailangan mo pa rin ako. Sabi ko, eh kung umalis ka sa akin, bahala ka. Umalis ka, di kita pipigilan. Pero pag bumalik ka, huyo ka na talaga. Nagbigay ako dito, sis. Salamat, sis Marimar, ha? Thank you. Mag-out na ako. Pwede na kayo umalis. Mag-out na ako. Isang oras na ako, guys. Salamat sa inyong talagang pagbabad talaga sa akin. Thank you so much talaga. Yan. May upload nga akong bagong video, hindi ayon sa comments, sa in-upload na video, naka-ember na. Naka-ember na, sis. Ano ka ba, sis? Gano'n din sa akin. Alam mo yung in-upload ko din. Wala din sa ayos yung comment. Wala din sa ayos sa comment. Layo ng comment. Ako yun. Salamat din, host. Ingat lagi. Salamat, ha, Sidorid. Thank you so much. Sis, mag-out na ako. 1 hour naman na ako. Okay na yan. Bukas, pagsipagin na ako, magla-live ako. Thank you so much, ha, Sidorid, Sis John Almonte, Sis Marimar, kapatid DMG Channel, kapatid Chig CY, Sis Lionel's Nature's Vlog nandyan, John Babes G Vlog, salamat, Madam Laro Sigris, thank you so much sa inyo dyan, ha, sa inyong mga dinala nyo pa dito, mga mga julalay. Thank you so much. Mag-out na ako, Sis Joanne, ha? Magbibiji pa daw si Sis Lionel. Okay na ako, sis. Mag-out na ako, sis. Joanne Almonte, ha? Madam. Sige, bye, sisi ko. Nagpa-YouTube pa si Sis Lionel. Nakamute yan siya. Busy. Okay lang yan, sis. Sis Joanne, mag-out na ako. Okay na. Salamat, sis, ha? Thank you so much. Yan. Mag-out ka na baga? Oo, sis. Mag-out na ako. Thank you so much sa inyong lahat dyan, ha, guys. Salamat. Okay, sis. Sige, sis John Almonte. Maraming salamat ulit sa yung pa-super chat. Dumami lalo views mo. Kayo pa rin yan, sis. Kayo pa rin yan. Kung wala kayo, hindi ako magka-watch hour nito. Tapos kung tapos yung pakulay mo pa. Ang daldal ko, no? Sige. Good night, guys. Good morning sa kay kapatid DMG dyan, tsaka kay Chig CY, kay Madam Laro Sigres, kay Sis Lionel's Nature's Vlog. Kung kailan ka mag-end. Salamat guys, ha. Thank you Sis John Almonte. I love you all. Di ko na kayo isa-isahin ulit. Tapos ko na kayo isa-isa. Saka dumami. Dagdag thumbs up, o, diba? Salamat, Sis Lionel's Nature's Vlog. Mag-out na ako, sis. Thank you. I love you all. Sis Marimar, thank you so much. Sis John Almonte, Sis Lionel. Sa inyong lahat dyan, guys. Maraming salamat, Sidored. Thank you. Bye-bye. Okay, ingat kayo dyan, guys. Salamat. Okay, sis. Bye-bye. Thank you.